ate. Ako na. Thank you. Inubos na. Sinimot na. Yan po, isang magandang tanghali mga kaparang Jason. Magandang tanghali mga Pilipinas. Siyempre magandang tanghali sa lahat ng mga viewers at sa mga sponsor ng namin. Magandang tanghali po sa inyo lahat. At yun, papunta kami ni Ami dun sa Quiapo. Kasi ngayon yung kapistahan ng Quiapo. Punta kami doon. Tingnan natin kung ano sitwasyon ngayon doon. Ayun, abang-abang na lang. At sana panoorin nyo hanggang dulo yung vlog na to. Tingnan namin kung makasiksik kami ni Ami. Let's go. Hindi pa rin kami nakakasakay ni Ami. Hirap sumakay. Mga abot lang stop and shop. Pero kanina may dumaan na kaya po. Kaso puno. Ito punta. Yan, punta kaya po. Kaso puno. Pwede na yan, tayo. Anak, dito na kami sa sa Mindiola. Hanggang dito lang yung jeep sa Mindiola. Yan. Ang dami mga naglalakad. May mga namimigay ng tubig. Mga pagkain. Viva! Dito na kami. Ipanalangin mo kami, Reyna ng mga patriarka. Ipanalangin mo kami, Reyna ng mga propeta. Ipanalangin mo kami, Reyna ng mga apostol. Ipanalangin mo kami, Reyna ng mga martir. Ipanalangin mo kami, Reyna ng mga
Cruz, ipanalangin mo kami. Reyna ng pamilya, ipanalangin mo kami. Reyna ng pamilya, ipanalangin mo kami. Rugero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanggunian. Patawarin mo kami ng Panginoon. Rugero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanggunian. Rugero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanggunian. Maawa ka sa amin. Ipanalangin mo kami. Ay, mga pulis tulog. Mga pagod na. Naibuhos ang aming puso biyaya ng Espiritu Santo na iyong ingatan at manalaganapin ang samang lapang sa iyo. Panginoon Jesus, Panginoon Ang grabing tao. Sa likod lakad mo ha. Nakagaling.
Padre Jesus Nazareno, tinatanggap natin ang banal niyang pangalan at ang manualhati niyang tulong. Nagkatawang tao ang anak ng Diyos para sa ating kaligtasan. Sa krus, ipinahayag niya ang dakilang awa at pag-ibig ng Ama sa sangkatauhan. Kay Jesus, bubukal ang ating pag-asa sa lakas upang masanin natin ang ating mga krus ng may pananalig, pagsunod at pag-ibig. Sa pagsimula ng ating pagdiriwang, magpakumbaba natin aminin ang ating pagkukulang at kasalanan at hilingin natin sa Panginoon na tayo kanyang kaawaan at patawarin. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na nagkakaroon ng kasalanan sa isip, sa kata at sa baba at sa ating mga kasalanan at pagtumahay tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
biyaya. Nalilito tayo dahil naranasan natin ang pagmamahal ng Diyos at ang kanyang presensya sa ating buhay. Humahawak tayo sa mahal na buong Jesus Nazareno sapagkat alam natin ang Diyos ay napakalaki. Hindi malayo ang Diyos. Hindi siya ibalay sa atin. Hindi kasama natin siya. Naging pag-ibay sa atin. Iisa natin sa ating mga kasama. Ang Diyos ay nagpakabawa. Naging tulad natin upang ipakita na siya'y nakibahagi sa ating paghihirap, pakikibaka at pagpapasan ng ating puso. Ang pagdiriwang ng kapistahan ito ay paalala ng kahalagahan ng pagpapakumbaba at Mga kapatid, pakisuyuhan, pakisunod lang po yung mga kapatid nating iyos na nandyan. sa pagtitiwala sa Kinakasin po tayo ng mga kapatid nating iyos. sa babaang loob. Sunod po Alam muna natin bago na sumuwan. wala tayong magagawa kung wala ang Diyos. Nalulok sa kalan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula pa rin dito at bumuko sa nalabubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan kapagkat, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggang. Amen. Mga kapatid, tayo ay tinipon upang ipagdiwang ang misteryo ng ating kaligtasan sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa pagpaparangal natin sa kanyang banal na pangalan at maluwalhating krus, ding ginawa ng Diyos Ama ang ating mga dasal alang-alang sa pagmamahal niya sa kanyang bugtong na anak. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, maawaing Panginoon, dinggin mo kami. Maawain Panginoon, dinggin mo kami. Ang iyong anak, si Kristong kataas-taasang pari, ay patuloy na niluluwalhatin ka. Italaga mo ang simbahan sa kabanalan at pagsunod upang maging liwanag ng sanlibutan. Manalangin tayo sa Panginoon. Maawain Panginoon, dinggin mo kami. Ipinagkaloob mo sa amin ang iyong anak na si Jesus na nagpakumbaba hanggang sa kamatayan sa krus. Gawin kaming maamo at mababang loob upang tunay kaming magmahal at maglingkod sa isa't isa. Manalangin tayo sa Panginoon. Maawain Panginoon, dinggin mo kami. Nilikha mo ang tao sa iyong wangis at larawan. Tulungan kaming kilalanin ang ngalan at larawan ng iyong anak sa aming kapwa upang maghari ang paggalang, katarungan at pagtutulungan. Manalangin tayo sa Panginoon. Maawain Panginoon, dinggin mo kami. Sa pamamagitan ng suga ng iyong pinapamamahal na anak, kami ay pinaghilom. Makita nawa ng mga may sakit sa banal na krus ang kagalingan, kalakasan at kapanatagan. Manalangin tayo sa Panginoon. Maawain Panginoon, dinggin mo kami. Sa muling pagkabuhay ng iyong anak, nagtagumpay siya laban sa kasalanan at kamatayan. Ang mga yumao nawa ay patawarin sa kanilang mga kasalanan at magkamit ng walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo sa Panginoon. Maawain Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso, Magsitayo na po ang lahat. Dalangin kayo mga kapatid, mga paghahain natin ng ganda ng Diyos sa mga makapag. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamat. Ama namin kapag
makapangyarihan tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Iyong pinasyak sa kahoy na krus, ang sangkatauhan pupusin ni Jesus. Sa punong kahoy, nagkapuwang ang kamatayan. Sa kahoy na krus, itinanghal ang pagkabuhay. Sa punong kahoy na nai, ang sumuway sa iyo. Sa kahoy na krus, siya'y nadai ng masunurin anak mo. Kaya kaysa ng mga ngayon na nagsisiawit ang mapuri sa iyo, na walang patay sa kalangitan, kami nagpupuri sa iyo kadakilakan. Usana sa kaitaasan, Usana, Usana, Usana sa kaitaasan. Usana sa kaitaasan, Usana, Usana, Usana sa kaitaasan. At sinuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw bukalan ka ng kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu kayo tumalan mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinag-iisa ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinag-ihati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ng lahat at barakan. O nga, ikaw na ilahandog para sa sa amin at huwag po kami ipay ng tulog sa gusto at iadaan mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami at sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iluwas sa lahat ng kapahamakan, samantalang namin pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Yesu Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang papurihan at pakailanman. Amen. Panginoong Yesu Cristo, sinabi mo sa iyong apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghay mo ang aming pananampalataya at pag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayo. At sumayo rin. Masaya natin bahagi ang kapayapaan ni Kristo ang muling nabuhay. Ordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ordero ng Diyos na nag-aalis ng mga sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, ang pagbabaspo ng banal na tubig ay magaganap sa labas ng ating simbahan.
Pag-usapan ang lahat na ang tanging labasan o exit ay sa Quezon Sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa, makamtan nawa namin ang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan mo din po itong mga imahe at dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala sa pamagitan ng bendisyon na ito, lalo nawa kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu. Katawan ng Kristo. Katawan ng Kristo.
patawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagtubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Mula noon, lahat ng makuklaw ng ahas, ngunit sumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Kayo ngayon ay makinig sa turo ko, mga anak. Inyong dinigin, salita kong binibigkas. Itong aking sasabihin ay bagay na talinhaga. Nangyari pa noong una, kaya ito'y maliwaga. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Tatakwat noong sila'y nilitunin na ng Diyos. Nagsisi ang karamihan sa kanya'y nagbalik loob. Noong nila nagunitang, ang sanggalang nila'y ang Diyos. Ang kataas-taas ang Diyos ay kanilang manununan. Church!
kukunin yan, kukunin yung ano, pera. May perang laman yan. Dito kami sa Raon. Maghahanap kami namin ng ano, yung pang-washing. Libreng tinapay. Andito muna kami sa ano, sa loob ng mall. Pumikot kami dun sa Mayraon at nakakita na kami ng ano, ng pangkarwash. Mahal din pala yung pangkarwash. Yung Kawasaki ay ano, 7.5. Fried noodles tayo. Wala pa siyang ano, wala pang bindo. Pero tingin lang naman kami, magano muna ako ng idea kung ano yung kadalasan. Tawagan itong suit kung ano yung maganda, no. Yan po muna ako dito sa ano, sa loob ng mall. At Xiaomi, nag-share muna. Dami, haba oh. Parang pila sa ano, Blockbuster. Daming tao. Hintayin ko muna siya.
lumabas sa Blockbuster. Kala ko may bigayan. Ah, Kala ko may bigayan. tara. Ay, pelikula. Ako si Tanggol. Ano kain mo na? Ano ba, may? Fried noodles yung ano, lutuin namin. Hello. Magkano bili mo sa ganyang kalat? Magkano bili mo sa ganyang kalat? 18. Fried noodles. Okay lang ang video? Okay lang? Okay lang? May mga nagsasayaw na ano, matanda. Ballroom. Tatlong chicken. 177. Wala ka ng pwesto. Ano siya? Noodles tsaka ano yung togi. Togi. Yung munggo. Shoutout ka. Shoutout ka. Kakaya ko sa Papanood mo to sa YouTube. Lagyan ka sir. Paring Jason TV. Paring Jason TV. Sa YouTube. Follow kita sir. Follow kita. Spicy. Explain mo na. Teriyaki. Sweet and spicy. Sweet and spicy. Kunti lang. Barbecue. Kunti lang din ma.
to eh. Alam mo, mahal, di ba? Mahal. Ha? Una. Kain po, kain. Siguro baka mamaya pa to ano ba? Kaya nga baka mamaya pang gabi no. Mga gabi pa siguro to mga darating makakapasok dyan sa ano sa simbahan. Kasi napakalayo pa. Layo pa talaga. Mga siguro gabi na to. Maganda ka mo? Hindi. Ako lang. Thank you. Sa
Gison TV. YouTube. Lakad, lakad. Uwi na muna kami kasi ano na, gabi na.